Yan na si kuya. Nakakalakad na. Nakakatayo na. Kayang-kaya niya na yan. Nagpapasalamat lang po sila. Wala na akong ginawa sa iyo, kuya, ha? Ikaw lang ang mapilit pumunta rito sa bahay namin, ha? Hindi kita pinapapunta rito dahil tapos ka na gamutin ng Diyos. Kaya, bahala ka na. Yan. Kaya nga malaking himala yan. Makakahabol ka pa sa trabaho mo. Sabi ko practice mo lang yung katawan mo. Wala akong nadidetect sa'yo, wala talaga akong maramdaman. Talagang malaya ka na. Malaya ka na sa paggagapos ng Satanas. Yun ang si Nazareno po nilagay niya sa kwarto namin. Oh, pwede naman yun, walang problema. Binaban na niya. Kasi ang pong Nazareno naman ang nagpapagaling. Okay na po kaya, salamat ha. Thank you. Tingnan nyo po yung, anong pangalan ng asawa niyo? Wilfredo de los Santos po, apelido niya. Kita niyo po, nakakatayo na siya. Kahit nga ako, nagugulat ako paano po nangyayari yan. Ano, pakiramdam tayo. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi ako ang naggamot sa inyo. Kung hindi ang Panginoong Kristo. Isipin mo yan. Ganyan lang ginawa niya. 1 linggo lang ang pagitan ng gamot dyan, di ba, te? Dati. Kaya nga po nung nasa hospital kami, may kapunta mo na siya po. Sabi gano'n yung sinasabi nyo. Isipin mo yan. Kahit ako, inamin ko, alangan akong gamutin kita. Pero nagtiwala lang ako sa Panginoon. Ano po? Ako, kaya iyak ako. Di ba, nararamdaman yun, di ba, te? Alangan akong gamutin siya, parang nagdadalawang isip ang utak ko. Kasi, alam mo kasi, binalibag ka ng demonyo eh. Swerte mo nga, yung iba nga nababangga ng motor, bali-bali at baluktot ang telescopic, nangyayari, comatose. Kung hindi comatose, patay. Kaya nga sabi ko sa'yo, maswerte ka, request lang yan ng anak mo. Kung hindi yan request ng anak mo, aminin ko, aminado talaga ako, tao lang ako. Hindi ko alam kung mangyayari. Pero binigyan ka ng isang gamutan, pangalawang gamutan, yan na, nakakalakad ka na. Papunta ka CT scan, wala ka naman makita. Sayang lang yung pera. Walang makita. Sabi ni Jamaica, kayong bahala daw kung gusto niyo pa-CT scan. Pero ako po nagdadalawang isip. O, di ba? Kaya nga sinabi ko sa anak nyo, kay Jamaica, nasa sa inyo ang desisyon kung magpapa-CT scan kayo. Kasi kung wala naman nakita talaga, bakit pa kayo magpapa-CT scan? Sayang lang yung pera. Kasi posible CT scan, di makikita eh. O, di ba? Tutusin yan talaga tayo. Napakahirap gamutin ang sakit mo. Aminado ko. Pero po, lahat ng ano niya, di nagagalaw. Oo. Kaya nga, isipin mo, gagamutin ko siya, hindi siya gumagalaw. Bugbog, sarado mukha niya, para siyang ginawa siyang punching bag. Ang mga sugat sa paa niya, puro sariwa pa. Lumuluha yung dito niya. Tumutulo pa yung mga naknak na mga paa na hindi mo maintindihan. Tapos ang mukha niyo, para kayong talagang binugbog ng 10 tao. Ginawa kayong punching bag. Tapos yung mga kamay nyo namamagat, hindi gumagalaw. Kaya nga isip ko, Panginoon, sa dami-dami nyo naman bibigyan sa akin pasyente, kakayanin ko ba to? Oo, nag-iisip talaga ako yung ginagamot ko yan. Ewan ko kung magagaling ba to. Kaya nga, sabi ko sa'yo, nung sinabi mong 1 week, mismo 1 week po talagang gumalaw yung ano niya po. ay, nagsabi ba ako ng 1 week? Opo. Hindi ko na alam kasi basta kung bumuka lang ang salita ng bibig ko galing sa Panginoon, mangyayari talaga yon. 1 linggo, makakapagod siya. Oo nga, no? Po, 1 week. 1 linggo. Oo nga pala, nasabi ko nga pala yan, no? Sabi ng guardian angel ko yun, sabi ng Panginoon, 1 linggo, makakalakad ka. Pero wala silang sinabi, 1 linggo, clear lahat, 100%. Oh, pero nangyari. Nangyari po. Oh, nangyari. Minsan kasi ang bibig ko, hindi ko mapigilan kung saan nagsasalita. Kasi nga, binasbasa ko na ng Diyos. Kung anong salitang sinasabi ko, mangyayari. Utos niya. Kaya nagtataka yung mga kapitbahay namin, di ba? Nanote. Na ang galing sabi, 1 week binigyan ni Apo, ganun 1 week naglakad siya, sabi ganun. Kaya nga, isipin mo yung kuya. Kahit ako, nag-aalinlangan ako. Kasi, hindi ka namang kinukulam. Okay sana kung kinukulam ka eh. Kung kinukulam ka,
Kahit saan pa siya na lupalop ng mundo, hahabulin ko siya kung kailangan hawakan siya at tanungin siya. Hindi ka naman binabarang, hindi ka naman sinasaniban ng mga talagang matitindi, exorcist. Talagang iyan ang pangalawang buhay na mahirap ipaliwanag ng sensya. Isipin mo yon. 1 linggo lang binigay pa lang sa'yo ng Diyos. Kahit yun ako, nakalimutan ko na sinabi ko yun. Oh. Sino ba si Raulong manggagamot? Tanungin ko kayong lahat. Ako ba, hindi naman ako doktor. Sabihin ko kayo, 1 linggo gagaling. Meron rin ako sinabihan yan eh. Maniwala ka sa akin sa hindi. Ipapaputol ko ang daliri ko, tatayo ka. Yun ang sabi ng Diyos, gawin ko. Kasi kung mag-alinlangan ako at di ko sinabi yon, hindi ako naniwala sa sinabi ng Diyos. Sinabi ko yon. Kinabukasan, makakalakad ka. Kasi pang 8 siyang ginamot ko, lahat gumaling nakalakad. Pero pag sa dating sa kanya, hindi. Hindi binigyan ng power ng Diyos. Kaya nakiusap ako, Panginoon, yung 7, lahat magaling. Isang gamutan nyo. Bakit itong taong ito, na bata pa siya at may pamilya pa siya at malilit pa anak niya, bakit hindi nyo siya binigyan? Ano bang dahilan at kasalanan niya? Patawarin mo siya. Pero ako ng kasalanan mo niya, kung talagang matindi, ipatong niyo po sa akin. Tatanggapin ko. Pero may bumulong sa akin bago siya malis. Bukas ng umaga ka daw makakalakad, di ko alam anong oras. Totoo nga, nagdala siya ng pasyente, kinabukasan. Nakalakad daw siya, nagkaroon ng power. Yun ang sinabi ng Diyos, sinabi ko sa kanya. Kasi malungkot ang mukha nila, naahawa ko, malayo pa naman pinanggalingan nila. Tapos hindi siya nakagaling, kahit katiting. Nakapagtataka no po, di ba pumunta ka doon? Sabado, no? Tapos sabi mo 7 days lalakad siya. Nung Sabado na yun, hindi pa siya naglalakad. Talagang buhat-buhat pa namin. Ngayon, nung linggo, nung dumating ka nga, aba, nagpapuri, naglakad. Kaya nga isipin mo yan, tay, ha? Kung kailan tumungtong ang paa ng Panginoong Kristo sa bahay nyo, kasama ang bilang doon. Kaya wag mong bibilangin kung 6 na araw pa lang, pag sinabi niya, kailan ba nagsalita si Jesus na hindi nangyari? Tandaan mo, pag sinabi niyang araw na yon ay mangyayari, itong maghapon yun hanggang hindi natatapos at hindi nagdidilim, wag kang susuko mangyayari. Ilang beses na ako nagsalita ng ganun sa tao. Pagbalik nila, nagtataka sila. Yung may eksakto sa bilang, pero hindi nagkakaroon ng power, pero hindi natapos ang dilim na ito. Sa Panginoon pa rin ng liwanag, bigla siya nagkakaroon ng power. Kaya minsan ayoko magsalita, baka magkamali ako, pero minsan nangyayari talagang sinasabi ko. Pag binuka ng Panginoon ng bibig ko, mangyayari. Meron akong ginamutagang awang-awa ko sa Kanya. Hindi talaga binigyan ng power ng Panginoon ang kanyang tuhod. Pero nakiusap ako, ano bang dapat gawin sa taong yan? Bakit tayo niyo po siya pagalingin? Kasi kayo ang Diyos namin. Kaya sila pumunta rito dahil nirekomenda. Ayoko pong mapahiya, Ama. Kahit konti lang bigyan mo. Kung may kasalanan siya, sasaluhin ko. Pakiusap lang bilang instrumento nyo. Kasi gusto ko kahit mababa ang pananampalataya nila, bigyan mo lang ng konti kahit katiting lang, Ama. Diba sabi mo nga sa akin, tawagin kita kung kinakailangan. Ngayon, tinatawag kita. Kailangan ko tagang tindi mo ng tulong at pananampalataya. Naniniwala ako, kahit mababa ang pananampalataya ng taong yan, bigyan mo ng katiting. Saglit lang ang ginawa ng Panginoon. Sabihin mo sa Kanya, bukas ng umaga pa siya makakalakad. Eksakto daw, pagkalagpas ng 6:10 daw, 6:15, nakalakad siya. Pagdating ng 3:00 ng hapon, nagdala siya ng pasyente. Kaya tinanong ko, kailan ka nakalakad? Yung umaga po. Makalipas lang ng 6:00, nakalakad po ako. Nagulat ako, nagkaroon ng power yung pa ako. Gabi pa lang, wala pang power, hindi ko maitulak yung mga pa ako, 2. Isipin mo yun. Hindi natapos ang 3:00 ng hapon. Kinabukasan lang. Pagsubok yun ng Diyos. Kung naniniwala siya at naghumingi na siya ng kapatawaran. Isipin mo yun. Kaya mahirap ipaliwanag minsan. Kasi kung sasangayunan ko ng iba yung manggagamot, kahit yung iba, kahit isipin mo yung nagpagamot dito, ha? 7 years at saka 8 years. Gadaan pera ng ginastos nila. Matagal na silang ginapos ni Satanas. Ngayon, pinalaya sila ng Panginoon. Ibig sabihin, habang nakahinga pa tayo at may pag-asa pa, walang imposible. Diba? Nangyayari pa rin ang dapat mangyari. Ang pakiusap lang naman ng Panginoon, lagi ko sinasabi sa lahat ng pasyente ko yan, magtiwala kayo una sa Diyos at pangalawa sa sarili nyo. Huwag lang kayo gagawa ng 10 utos ng Diyos. Mahalin nyo ang asawa nyo, pamilya nyo, mga anak nyo. Kasi, pag gumawa kayo ng pagkakamali, babae man ito lalaki,
Hahataw talaga to sa anak nyo. Kawawa sila pagdating ng panahon. Yun lang. Ang pakiusap lang ng Panginoon, hindi ko naman niya sinabi sa akin, linggo-linggo magdasal ka. Kasi tao lang tayo. Pwede ako sumablay. Ako nga, minsan, 3 beses ako nagdarasal. Di ko na nga dinadasal yung alas 3, 6 to 6 lang. Minsan late pa, gabi na ako nagdarasal. Minsan marami akong ginagamot. Kahit alam ko nagpasinyas na sa akin ng angel ko, oras mo na magdasal. Sabihin ko, mamaya na lang. Busy pa ako sa paggamot. Ibig sabihin, sumablay pa rin ako sa oras. Hindi pa rin ako perpekto. Pero sinasabi ko sa Panginoon, patawad po. Nainganyo po ako sa paggagamot. Natutuwa lang po ako dahil binibigyan yung himala. Wag ganun kabait ang Ama. Pero kay Satanas, di mo magagawa yon. Pag tapos na yung mission sa kanya, kunin ka na niya. Ito kasi po yung ugali nung bago kami mag-asawa, ang bait niya po. Talaga sobrang bait. Ngayon, nung marami na siya nakasamang Mga tao. Nagtatrabaho, nag-iiba na yung ugali, naging inom ng inom. Sabi ko, Willie, hindi na ikaw yung dati kong kilala. Sabi ko, ganun po yan, naririnig nga sinabi ko sa kanya. Kasi, Ba't ganyan ang ugali mo ngayon, hindi na ikaw yung dati kong asawa? Sabi ko, ganun po. bad spirit Talaga kasi. mabait siya po. Kaya nga, Mabait. isipin mo ha, kuya, papaliwanag ko sa'yo. Ito sinasabi ko sa iyo po, totoo yun. Inaamin ko, alangan akong gamutin ka. Kahit yung asawa mo, alangan. Alangan kasi talagang, ang sakit mo. Sobrang ano ko naman po. Parang alangan akong, inisip ko talaga may yun. Gagaling kaya siya. Hindi naman siya kinukulam kung kinukulam siya. Pero, physical mo sakit yun. Anong ginawa ng Diyos? Tinanggal ka. Alam mo naman kung gano'ng umiinit sa yung krus, di ba? Yung stick pa lang, hindi mo makaya. Kaya ang ginawa ko, ibang dasal. Tanggalin ang demonyo sa iyong katawan. Tanggalin na at paghihirap. Ibig sabihin, tama na yung kinuha niya ang espiritu mo at ginawa niyang tinutukso ka niya. Ngayon, pinakawala na ng Panginoon. Tinanggal ka na sa gapos ng kadenang umaapoy. Kaya hawak ka na ng Diyos. Ibig sabihin, may sarili kang isip at mga mata. Alam mo ang tama at mali ang gagawin mo. Kaya ang sabi ko sa iyo, ito na lang pinakamagandang sandatang gagawin mo. Panalangin, inspirasyon ng unang Diyos, pangalawa, ang iyong anak na namatay. Nang dahil sa kanya, request niya to sa Panginoon. Kung hindi dahil sa kanya, patay ka na. Wala na, hindi ka na makakalakad habang buhay ka ng papayat. Gawin mo pangatlong inspirasyon ng iyong asawa. Kung yan ang gusto mo, ikaw mamamili. Ang una ang Diyos, number 1. Pangalawa, sarili mo, asawa mo, ang mga anak mong buhay. Kasi ang anak mo, magiging panatag ang loob niya sa langit. Kasi bakit? Dahil nahikayat ka na niya ulit sa Panginoon. Alam niya ang buhay mo kung saan pupunta. Mahirap to, totoo yun. Babagsak ka sa impyerno. Pero ang pakiusap ng Panginoon, palitan mo at suklian mo ng kabutihan. Hindi sa Kanya na lang. Sa mga taong malapit sa iyo. Una, sa pamilya mo. At ituro mo ang salita ng Diyos kung anong ginawa sa iyong himala. Mas maraming blessing darating sa iyo. Marami ka pa. Ibig sabihin, marami ka pang misyon gagampanan para sa mga apo mo at anak mo. Nasa iyo ang basbas ng Diyos. Ang iyong salita at bibig ay mananatili. Galing to sa Panginoon. Hindi mo na kailangan to maraming dasal. Basta't magtiwala ka sa sarili mo. Wala na akong maitutulong sa iyo dahil magaling ka na. Kaya mo na yan. Nakakalakad ka na. Kaya mo na maglakad. Wala na. Tapos na ang lahat. Importante, gumaling ka. Masaya ako. Hinamin ko. Alangan akong gamutin ka. Totoo yun. Talagang nagdadalawang isip ako. Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Kaya yan. Nangyari sa iyong himala ng Diyos. Yun lang. Basta't number 1, ang Diyos nagamot sa iyo. Pangalawa, ang anak mo ay humingi ng tulong sa Panginoon. Diba sabi ko sa iyo, walang imposible kahit patay ang anak mo na sa langit. Pwede niya i-request yun. Wala naman kasing ginawang kasama ng anak mo. Pero lahat ng tao ay makasalanan. Yun ang totoo. Walang perpekto. Kahit pare, pastor, etc. Lahat tayo nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Kaya ang taong nagsasabing walang kasalanan ay makina siguro ng sasakyan nyo. Hindi nagkakasala. Kaya natatawa ako eh. Nuulitin ko ha. Lagi lang kayo magdasal. Yun lang. Maraming salamat. Okay na. Tsaka nagbago na yung mukha nyo. Malaki na. Salamat ha. God bless sa inyong lahat. Thank you.